Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Mga kumukuha ng plaka ng motor mula 2014 to 2017, matumal ayon sa LTO. Voter registration para sa mangyayaring barangay at SK elections ngayong taon, kasado na sa August 1 to 10 ayon sa COMELEC. At barangay sa Balatan, nahandugan ng multi-purpose vehicle ng provincial government ng Kamsur. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Mas papaigtingin pa ng Casureco 2 ang kanilang kampanya sa pagsugpo ng mga nagnanakaw ng kuryente. Ngunit kooperatiba aminadong kulang ang kanilang puwersa sa pagsugpo ng mga illegal jumpers. Narito ang ulat. Sa kabila ng paulit-ulit na babala, marami pa rin ang patuloy na nasasangkot sa illegal na koneksyon o pagnanakaw ng kuryente. Ayon sa Casureco 2, ang ganitong gawain ay hindi lamang illegal, kundi may epekto rin sa bulsa ng mga lehitimong consumer. Ining system loss tangon yan, itong mga nawawarang kuryente, dara kay ining mga naghahabon ng kuryente sa satuyang kooperatiba o nakadirect tapping, tigihiling tama na namamanage man kang satuyang technical department and ihiling ta na epektibo man si kampanya. Kaya ilang day talaga maibitaran, igwa pong nag-i-engage sa mga illegal connection. Although, dahil lang kita nakafocus kaya duman sa mga naghahabon, igwa pang mga aspeto na pwede tang hilingon kung taano ta naglalangkaw ang systems loss. Araw-araw, may mga natatanggap na impormasyon ang Casureco 2 mula sa mga concerned citizen ukol sa umano'y mga nakakabit na illegal na koneksyon ng kuryente. Ngunit sa kabila ng dami ng impormasyon, aminado ang kooperatiba na marami rin sa mga ito ay false alarm. Pagdating ng kanilang team sa lugar, wala naman palang illegal na koneksyon. Bukod sa panganib at paglabag sa batas, nakakaapekto rin sa kabuang bayarin ng bawat consumer ang pagnanakaw ng kuryente. Ilang porsyento ng nawawalang kuryente ay tinatawag na systems loss at ito ay naipapasa sa bayarin ng mga consumer kahit hindi sila ang gumagamit o kumukonsumo ng kuryente. Basta makalaog po duman sa inaabot ng systems loss cap, sa 10.25%, mabarang-abangaon yung consumer. And pa naglampas na po duman sa 10.25%, gusto sabihon kayan, si kooperatiba na ang masalo po kayang kabus. Kaya may epekto po talaga sa bayadan. The more na naglalangkaw si konsumo, the more man na naglalangkaw si babarang-abangaon ta, pag naglangkaw si systems loss na nasasayang. Paalala ng Casureco 2, iwasan na ang iligal na koneksyon. Dapat umanong tandaan ang sistemang ito ay nagpapahirap hindi lang sa kooperatiba kundi sa bawat lehitimong consumer. Sa kabus ng mga member consumer owners kang Casureco 2, siguro dahil kita magsawa na mag-report pag abot naman sa may mga illegal connection. Although aminado si Casureco 2 na limitado ang satuyang manpower sa bagay na ini, sana padagos man po giraray si endong pagtaon ng mga informasyon, totoong informasyon ng mga katabang para mas pang mapahurusta o mapababa tayo sa tuyang systems loss, maging produktibo, epektibo ining sa tuyang kampanya pag abot sa mga naghahabon ng kuryente. Nick De La Cruz, CSN. Kasado na ang voter registration ng Commission on Elections o COMELEC ngayong darating na Agosto para sa mangyayaring barangay at SK elections. COMELEC nakahanda pa rin sakaling i-postpone ang mangyayaring halalan sa Disyembre. Narito ang ulat. Nakatakdang simulan ng Commission on Elections o COMELEC ang voter registration para sa mangyayaring barangay at SK elections ngayong taon. Ayon sa poll body, base yan sa napagkasunduan ng NBank na magsisimula ang voter registration ng August 1 hanggang 10 mula sa orihinal na sana nitong schedule na July 1 to 11. Sa COMELEC Naga, inihahanda na ng opisina ang mga makinarang gagamitin sa resumption ng voter registration. Siyempre, ang una nating preparation dyan, yung mga machine po, mga computer na gagamitin sa election, and this election sa voters registration, dati prepare po natin. Then siyempre yung manpower po, yung magkakantak ng voters registration sa mga staff ng COMELEC Naga, mahanda man po kami.
Then yung syempre ayusin natin yung venue. Dahil limitado lang ang inilaang araw para sa voter registration, posibleng hindi na mangyari ang satellite voter registration sa kada barangay o iba pang venue. Bukas ang voter registration para sa mga bagong botante, edad 15 hanggang 17 anyos, dala ang patunay tulad ng birth certificate. Kaugnay nito, hinihintay pa rin ng poll body kung matutuloy nga ba o hindi ang halalan sa barangay ngayong Disyembre, kasunod ng ilang panukalang batas na layong i-postpone ang barangay at SK elections. Masabi ko siguro mga 50-50 chance kasi pagkaalam ko may bill na pong pasado sa Senado na postponing the December 2025 barangay SK election to gagawin na sa October 2026. Okay, pero syempre ang COMELEC kasi magpapasiguro rin kasi kung hindi naman matuloy, kung matuloy pa lang election, at least ready kami. Chris Novello, CSN. Mula nang dumating nitong Hunyo ang mga plaka mula 2014 to 2017, matumal at kakaunti pa lang umanong mga motorista ang kumukuha ng naturang mga plaka. Kung bakit, alamin sa ulat. Hunyo taong kasalukuyan nang dumating sa LTO Naga District Office ang mga plaka ng motorsiklo na backlog mula 2014 hanggang 2017. Ngunit ayon sa LTO, matumal o walang gaanong motorista ang kumukuha ng naturang mga plaka. Kahit umano bukas ng Sabado ang opisina ay kakaunti ang mga kumukuha ng plaka. Tingin ng ahensya, hindi na interesado ang ilang motorcycle owners na kunin ang naturang mga plaka. Most probably, pwedeng wala pa silang time or pwedeng hindi na siguro sila registered kasi nire-require din namin na dapat rehistrado yung vehicle before sila mag-claim. Dapat i-register nila. Kaugnay nito, muling nanawagan ng LTO sa mga motorista na i-claim na ang naturang mga plaka. Makikipag-ugnayan rin ang ahensya sa TODA associations at ibang ahensya ng pamahalaan para makatulong sa pagpapalaganap ng impormasyon. Kasama na rin sa mga plakang i-release ng LTO ang mga replacement at renewal plates. Kung wala pa naka-temporary plate pa rin kayo ngayon, try to visit LTO Naga para ma-claim nyo yung plaka nyong nandito. Including yung replacement plates. Kung naalala nyo yung binayaran yung replacement, that was 2015, nandito na rin po except for ending 4 and 6. Yun ang wala pa. Chris Novello, CSN. 12 marker at buoy ang matagumpay na nailagay sa loob ng itinakdang Fish Sanctuary at Marine Reserve sa Tigaon, Camarines Sur. Pinangunahan ng Fisheries Management Regulatory and Enforcement Division ng BIFAR Bicol katuwang ng ibang ahensya ng pamahalaan ang paglalagay ng palatandaan sa paligid ng protected area. Ang Fish Sanctuary ay isang bahagi ng karagatan na idineklara bilang protektadong lugar. Ipinagbabawal sa naturang lugar ang pangingisda at iba pang aktibidad upang mapanatili at maparami ang mga yamang dagat. Mahalaga ito upang mabigyan ng pagkakataon na dumami ang mga isda, mapanatili ang balanseng ecosystem sa karagatan at masiguro ang tuloy-tuloy na kabuhayan ng mga mangingisda sa lugar. Sa pagtatapos ng 3-day training at seminar sa Project Click ng DICT at CAMSUR LGU ng mga estudyante ng GMVCC at BCC, 75 na mga estudyante sa naturang mga paaralan ang nakatanggap ng laptop na magagamit ng mga ito sa kanilang pag-aaral at mapausbong ang digital literacy ng mga kabataan. Narito ang ulat. Kasabay ng pagtatapos ng training at seminar para sa Project Click, courses for literacy in internet and computer knowledge ng mga estudyante mula sa Governor Mariano Villaferte Community College at Baao Community College. Nakatanggap ng tig-iisang laptop ang 75 estudyante mula sa provincial government ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor El Rey Villaferte at Department of Information and Communications Technology o DICT. Isa sa mga nakatanggap ng laptop si John Polusa na labis ang pasasalamat sa bagong katuwang niya sa kanyang pag-aaral. Malaking tulong umano ang naturang digital asset sa katulad niyang walang kakayang makabili ng laptop. Magayon po maray na onra iniyo na natawan po ako ning laptop, saka po natawan po ning training na magagamit ko po sa sakuya pong pagklase asin po sa trabaho po. Ako man po nagpapasalamat po ako sa DICT po asin po sa tuya pong gobernador, Gov. El Rey Villaferte. Huli po ta sa inyo pong inisyatibo, nagkaiga po ng araw po kaning kagayon na programa po, digdi po sa samayang eskwelahan. Ayon kay Governor El Rey Villaferte, ang naturang digital asset ay panimula pa lang para mas pang matuto sa digital innovation.
Mahalaga umano na equip ang mga kabataan sa mga makabagong teknolohiya para sa tinatawag na jobs for the future tulad ng AI, graphics at marami pang iba. As we lay the foundation for a smarter and more connected CAMSUR, mga programang aron kaini ipapadagos ang aning ma-equip ang ating kabataan, ang ating komunidad for the tools to thrive in the digital age. Ang pangitulungan ko po ay ang CAMSUR maging digital ready, AI ready. Ang job of the future para aralin ninyo, soon we will launch dito. We will launch a course na makapag-aral po ang mga estudyante ng artificial intelligence. Yan po ang job of the future. Kaugnay nito ay makakatulong sa mga kabataan ang itinatayong Smart School sa Capitol Grounds na magiging institusyon na magsusulong sa digital literacy and innovation ng mga kabataan. Ang pangitulungan po natin ay magkaroon ng digital ready CAMSUR where every barangay is connected. Inuumpisa na po sa free Wi-Fi program, where every student have access to knowledge beyond borders and where no one is left behind. Ang administrasyon ko po ay committed to expand the province-wide free Wi-Fi program. Magpapatayo po tayo ng first AI lab in the country, Artificial Intelligence and Innovation Lab. We will integrate digital skills training in our schools. We are building a province that is not only physically developed, but also digitally empowered, ready for the jobs and industries of the future. Thank you, Nick De La Cruz, CSN. Nag-courtesy call kay Mayor Nino Tyco ang isang Belgian professor nitong July 9. Pagpapalakas ng ugnayan ng European schools at ng CBSUA para sa exchange student program, isa sa mga napag-usapan. May ulat si John Amador. Bumisita nitong Miyerkules at nag-courtesy call kay Pasakaw Mayor Nino Tyco si Professor Jonathan Van Hales ng Vivas University of Applied Science na nakabase sa Belgium. Para kay Mayor Tyco, isang malaking karangalan na bisitahin ng isang banyaga na daan para mas lalo pang makilala ang Pasakaw na tinaguruan ring summer capital ng probinsya. Si Mr. Jonathan, wow, natutuwa tayo dahil nag-visit din sila sa office natin. Actually po, talaga, ang purpose ng visit nila is to visit all campuses ng CBSUA. Then Pasakaw, meron tayong campus dito. Then nag-courtesy din sila dito sa atin and tingnan yung mga environmental promotion program ng Bayan ng Pasakaw. I'm Jonathan Van Helst, hard to pronounce, but I come from Belgium, specifically here from Vivas University, campus Roeselare, and we also have 2 more campuses in Kortrijk and Bruges in Belgium. I'm a professor there and I teach horticulture mainly. Nice. And I also have my own business in landscaping and garden maintenance there. May tinatayang 17,000 na estudyante ang universidad kung saan nagtuturo si Van Hayes. Nalayon ng kanyang pagbisita ay mapalakas ang ugnayan ng kanilang universidad at CBSUA para sa posibilidad ng mas marami pang exchange students ng dalawang paaralan. The main purpose is from my university, from Vivas University, to get to know CBSUA better, what they do, how they work, and to increase our cooperation to bring students here, to bring students to Belgium, and to make sure that there's a good bond and a good connection. I think the same with all the partners here, that it's important to meet personally so we can expand that network. Ikinatuwa ng alkalde ang pagkakaroon din ng interes ng dayuhang profesor sa mangrove na nasa mga baybayin ng bayan. Na gusto nga niya ni Mr. Jonathan na puntahan yung sa ating nursery ng mangrove. Kasi doon daw sa Europe walang mangrove sa kanila eh. And he is very excited. Sabi niya, excited ako to see that mangrove. Sabi ko, okay. Nandun naman yung natin, yung Manggrass Association natin. Sila yung in charge natin at yung planning officer ko, papunta na sila doon. And kwentuhan na kunti dito regarding dun sa mga exchange student ng dun sa Belgium. Kasi professor pala yun ng Belgium, anong school yun? BBS School, Institute. Then sa atin din, CBSUA. May collaboration with CBSUA pala. Kaya maganda yung relationship nila doon para sa mga student natin. Nagustuhan naman ng banyagang profesor ang unang pagkakataon niyang makabisita sa CAMSUR. John Amador, CSN.
Gumagastos at nagrerenta pa ng sasakyan ang Barangay Council ng Montenegro sa bayan ng Balatan, Camarines Sur tuwing may ibabiyahing residente na may emergency. Ngunit dahil sa pinagkaloob na multipurpose vehicle ni Governor El Rey Villafuerte, mas mapapabilis na ang mobility sa oras ng kalamidad at anumang emerhensya. Narito ang ulat. Kilo-kilometro ang distansya ng Barangay Montenegro sa bayan ng Balatan, Camarines Sur. Kaya kung may emergency ang mga residente ng barangay na kinakailangan dalhin sa pagamutan, ay hirap ang Barangay Council na ibiyahe ang mga ito. Kwento ni Punong Barangay Nestor Ani, nagrerenta pa sila ng sasakyan, maibiyahe lang ang isang pasyente o residenteng nangangailangan. Bali po kami, pag bako pong available so DRRM or so ambulance, nag-aarkila po kami, nag-hire po kami lunadan para mas po makaluwas, lalo na pag may mga emergency, nakakaabot po para makaabot po sa ospital. Nagagastos po. Kaya minsan nahihirap man lalo na po sa mga tios man o minsan dahil na nadadara sa ospital, nagpapabulong na lang po sa isa. Kamayuman kaya kaming pang-hire, pang-arkila. Nitong nakarang araw ng tinungo ni Governor El Rey Villafuerte ang barangay at isa sa mga pinangako nito sa mga residente ang pagkakaroon ng sariling multipurpose vehicle. Makaraan ng ilang araw, agad na itinurn over sa Barangay Council ng Montenegro ang heavy-duty multipurpose vehicle na ito na tugon sa pangangailangan ng barangay sa mabilis na mobility. Labis ang pasasalamat ni Kapitan Nestor dahil sa agarang tugon ni Governor El Rey Villafuerte sa kanyang hiling para sa mga residente ng kanyang barangay. Hindi na umano gagastos at magrerenta ang Barangay Council para sa pagbiyahe ng mga residente sa oras ng emerhensya. Dakulang pasalamat po sa satuyang mabuot na gobernador na maski kami kasaday na barangay, inabot kami para lang matawan nin arog ka ining oportunidad, arog ka ining programa na pakikinabangan kan mga constituentes kan barangay. Kaya po dakulang pasalamat po sa ngaran po kan sa muyang barangay, mga barangay council. Ang pagpapasalamat po sa satuyang badangat na gobernador, mabuot na gobernador. Nick De La Cruz, CSN. Sa bayan ng Pili, magsisimula ang greener, smarter at more connected CamSur. Yan ang binigyang diin ni Governor El Rey Villafuerte sa oath-taking ceremony ng mga bagong halal na opisyal ng capital town ng CamSur. May ulat si John Amador. Enot Pili na ibig sabihin pagpapalago ng edukasyon, negosyo, oportunidad at turismo. Ang flagship program na ihahatid ng kauna-unahang babaeng alkalde ng capital town o kabisera ng CamSur, ang bayan ng Pili na si Mayor Marivic Solano. Nitong July 9, isinagawa sa munisipyo ng bayan ang pagpapasumpa sa mga bagong halal na opisyal na pinangunahan ni Governor El Rey Villafuerte. Taos-pusong pasasalamat sa suporta at tiwala ng gobernador at mga suporta ang bahagi ng talumpati ni Mayor Solano. Governor El Rey Villafuerte, palakpakan na po siya ni Bangso. And syempre, ang sa iyang duwang akil na dayo po malilinawan na grabe po ang suporta ni Pinangsa ko. Totoo po ang sa indong nahiling. Araw ng gabos na ako hali sa sarong-tios na pamilya. Ang pag-tios kong ginamit ko tungtungan na makaahon sa estado kaysa kuyang buhay. Kaya po ang pag-tios asin sakripisyo na sa kong inalihan masirbing inspirasyon sa pagserbi ko sa Banwaan na Pili. Mas magiging madali at maisa sa katuparan na ang mga plano ng pagpapaunlad ng bayan at probinsya na itinuturing ni Governor El Rey Villafuerte na golden era ng CamSur. Ayon sa gobernador, sa bayan ng Pili magsisimula ang greener, smarter at more connected CamSur. Ang bayan ng Pili po bilang puso ng Camarines Sur at kabisera ng ating lalawigan ay may mahalagang papel sa ating layunin na gawing mas moderno, mas maunlad, mas makatao ang buong Camarines Sur. Sa aking inaugural address po noong June 30, bilang gobernador, binigyan din ko ang ating misyon na ang Camarines Sur maging isang smarter, greener, more connected CamSur. At alam ko, dito sa Pili, magsisimula ang pagbabago.
Binigyan din ng gobernador na dahil kakaisa ang alkalde ng bayan at leader ng probinsya, mas magiging konektado ang bawat isa dahil sa proyektong tuloy-tuloy gaya ng domestic airport sa bayan na may international standards. Pag sinabi natin more connected Kamsur, natutuloy na po ang airport by 2028, domestic airport international standard. Pag may airport, may oportunidad, may progreso, may negosyo, may turismo. Lahat ng bayan, lahat ng probinsya, pangarap magka-airport. Sa wakas, tuloy na din, mag-uumpisa na po sa September. Tuloy-tuloy na po yan. Connected Kamsur, dagdagan ng buhay, dagdag negosyo. Inuumpisa na rin po natin ang Kamsur Uptown. Kung bibigyan na po, kung saan po, hinatayo ang bagong Kapitolyo, nakadto, sabi imposible. Ngayon, 80% na po. Magiging iconic Capitol building sa buong Pilipinas. Nagtutubod ako na talagang ang suporta kang probinsya sa panginginatgan sa itong gobernador sa 100% itatao sa bantuan. Ano man ang samuyang mga obheto, kaipuhan, talagang masuporta siya. Talagang inot pa lang, sinabi ta na sa mga taga-pili. 26 barangay, paparikason, tan servisyo, nadadaraon ta sa 26 na barangay, dahil na po sinda, makikipagsusuan digdi sa munisipyo, kita na po mismo ang matuyo sa kada barangay. Nagpasalamat ang alkalde sa mga suporta sa kanya sa panahon ng kanyang pagtakbo hanggang mahalal na alkalde sa bayan ng Pili. Sobrang salamat sa 26 na barangay. 109,000 na Pilenyos ang nagtutubod kay Maribig Solano and sa grupo kang Team 1 sa panginginatgan sa tuyang mabuot na gobernador. Ako po nangangako na matrabaho ng tultul para sa mga taga-pili. Tangarig sinda po maserbihat. And yaon ang lokal na ang probinsya ni Camarines Sur sa panginginatgan sa pong gobernador na di po siya mapabaya. Madagos-dagos ang itataong serbisyo sa mga taga-pili. Jan Amador, CSN. Dalawa katawang arestado sa magkahiwalay na anti-illegal drug operation sa Libmanan, Camarines Sur. Higit sa 800,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu na kumpiska sa 2 araw na operasyon. May ulat si Eli Balbin. Arestado ang 33 anyos na lalaki matapos itong masabat ng Libmanan Police at PDEA Region 5 pasado alas 7 ng umaga sa Zone 5, Barangay Bahay, Libmanan, Camarines Sur nitong July 8. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Juan Batulina, matagal na nilang sinusubaybayan ng mga operatiba ang sospek. Iniyo po talaga haloy natig sinusubaybayan kan sa tuya pong kan sa tuya mga operatiba ang mga aktibidad kaniyo pong suspitsadong iniyo. Hindi po kaya bako man tagalig yung proof yung taga-Libmanan, hindi po taga Santo Domingo, Barangay Santo Domingo, Binyan, Laguna. Bali dayo lang po siya diyo sa banwa ni Libmanan as nagprobar na makabariwas ni illegal na droga, alaga dahil po siya nakalusot. Sa eksklusibong panayam ng CSN sa suspect, inamin niya na napag-utusan lang siya at ibabagsak umano ang naturang droga sa bayan ng Libmanan. Hindi po sir, ako lang po. Tsaka po sir na lang po, napag-utusan lang. Ano pag-utusan ka lang? Yung dinala mo rito, may binabagsak ka ba? Opo, may order na sila. Order na po yan. May order. Sa investigasyon ng Libmanan Police, nabawi sa suspect ang 100 gramo na hinihinalang shabu na may street value na 680,000 pesos. Kang pizza otso po, kan presenting bulan, pasado alas 7 nin aga, nagkondusir po nin bypass operation ang operatiba kan Libmanan Municipal Police Station sa Zona 5, Barangay Bahay, Libmanan, Camarines Sur na kung saan positibo po na nakonpiskar ang more or less 100 gramos nin pinagtutubudan na illegal na droga o iniyo pong shabu na nagkakahalaga po ng 680,000 pesos. Samantala, arestado din ang 48 anyos na tulak sa Zone 5, Barangay Bahay, Libmanan, Camarines Sur bandang alas 4 ng hapon, July 9. Nabawi sa suspect ang 30 gramo na pinaghihinalaang shabu na may street value na nagkakahalaga na 200,000 pesos. Ayun po, kasulma pong alas 4 ng hapon, nagkondusir man kiraray nin drug bypass operation ang
intelligence unit kang probinsya kang Camarines Sur na positibo man pong nakumpiskar ang 30 gramo ng shabu sa kaparihong lugar po na pinagkondisyunan kang Pizza Otso na nakakahalaga man po ng 204,000 pesos. Dagdag pa ni Batolina, mula pa sa bayan ng Kabusaw ang sospek at sinubukang magbenta na pinagbabawal na droga. Ayo po, ini man po dayo man gararay, taga Kabusaw po iniyo sa Barangay Barceloneta. Iniyo po nagprobar man na magbariwas iniyo sa Banuan ng Libmanan alagad dahil man po siya nakalusot. Ang sa tuya pong mga barangay officials, mga force multipliers, at sa mga kapulisan talaga pong aktibo po yan na nagkukuldinar kaniyo pong paggamit ng illegal na droga. Umabot na sa mahigit 130 gramo ng hinihinalang shabu na may street value na 800,000 pesos ang nasabat ng Libmanan Police sa loob ng 2 araw na bypass operation. Kung isay man po yan may plano pa na magbariwas ng illegal na droga ito sa Libmanan, dahil na po nito pagprobaran. Tayo sa tuya po mga kapulisan igdiyo sa Banuan ng Libmanan, ganoon mga ipinangidam sa K9 unit na ido. Masiningo po ni ang sa tuya po mga pulsigdi. Kaya dahil po kamo magparaprobar na magbariwas igdi. Tamay kamo mugtakan po talaga kamo. Sa ngayon, naharap ang sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Eli Balbin, CSN. Umaabot na sa higit 300 alagang hayop tulad ng aso at pusa ang na-rescue at inaalagaan ng isang rescue center sa Libmanan. NGO patuloy sa pag-rescue at pagkupkop ng mga fur babies na inabandona. Narito ang ulat. Patuloy ang operasyon ng ICCD Animal Rescue Center, isang non-government organization o NGO sa bayan ng Libmanan. Nasa 280 aso at 45 pusa ang na-rescue ng grupo at nagsisilbing tahanan ng mga napabayaang aso at pusa sa komunidad. Sa panayam ng CSN sa caretaker na si Marivic Chavez, pangunahing layunin nila ay mabawasan ang mga stray cat at stray dog sa lansangan na napapabayaan ng kanilang mga fur parents. Tulong po to sa komunidad po. Mababawasan po ang stray dog and then stray cat po sa lansangan. And then maano po kang government na dakulaon pong tabang ang nagiging paraan ni pong para dahil na po magparabalagaw-bagaw ang mga ido sa kalsada. Halimbawa sa aksidente po, marami pong nangyayari na ang mga aso po nasa kalsada po, ang mga basura, kinakalkal, nagtatay sa kalsada po, ganun po. Sa kabila ng hamon tulad ng problemang pinansyal, pang-araw-araw na pagkain at gamutan ng mga alagang hayop, nagbibigay sila ng tamang nutrisyon at kalinisan sa mga aso at pusa ng kanilang inaalagaan. Advokasya ng grupo ay nakatuon din sa pagpapalaganap ng kamalayan sa tamang pangangalaga at responsableng pag-aalaga sa mga hayop upang maiwasan ang pag-aabuso at pag-abandona sa mga ito. Para sa kuya po, mahalin po natin po ang cats at saka dog. Mayroon po tayong kasabihan, ikapon po ang ido, ang ikos para dahil na po magdakol sa ating komunidad po. Yan lang po, kapon, dahil po solusyon ang itapon. Pwede naman po, dahil nindo po kayang alagaan, may shelter po digdi sa palong. Pwede pong ilagay po dito para i-care me po na dahil na po kaya pa, dahil na po iapon, igilid lang sa kalsada, makadakol po akong nahiling. Yung lang po sa kalsada, nagtuturog ang ido. Sa ganitong paraan naway mas lumawak pa ang pagsuporta upang mas mapabuti ang kalagayan ng mga napabayaang hayop sa bayan ng Libmanan. Isang magandang halimbawa ang ICCD Animal Rescue Shelter sa bayan ng Libmanan na nagsusulong sa kompasyon at responsibilidad sa mga hayop. Patuloy sana nating suportahan ang ganitong mga gawain upang maging maayos ang kalagayan ng mga hayop sa ating komunidad. Mula dito sa bayan ng Libmanan, Eli Balbin, CSN. At yan ang mga mainit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.